Mapakikinabangan na ng libre sa darating na Mayo ang 18-kilometer section ng Central Luzon Link Expressway. Ito ang magdurugtong sa Subic-Clark-Tarlac Expressway at Tarlac-Pangasinan-La Union Expressway sa Balingkanaway, Tarlac City. Ang dating 70 minutes o higit isang oras na biyahe mula Tarlac City hanggang Cabanatuan City sa Nueva Ecija ay magiging 20 minutos na lamang. Nagkakahalaga ng 11.8 billion pesos ang naturang proyekto na bahagi ng Build program ng pamahalaan. Ayon sa Department of Public Works and Highways, malaking tulong ang kalsada upang mas mapabilis ang transportasyon ng produkto ng mga magsasaka ng gitnang Luzon. Inaasahang kada araw ay higit 11,000 na motorista at commuter ang babagtas sa nasabing expressway. Rainiel Pawid, CLTV News.